guys! Welcome to our channel. So today's vlog guys ay tayo ay magluluto. Ayan. Magluluto tayo ng banak. Banak. Ayan. Ganito shell. Ayan. So, but before anything else guys, please do watch my very short intro. Sinasabi ko, bunok. Lalaki, matataba siya. Igigisa lang natin siya sa kamatis. Luya, bawang, sibuyas. Ayan siya, oh. Bunok as well. Nakaano na to kagabi. Nakatain na. So, nakaka-amaze lang kasi lalaki siya, oh. At saka halata mong malinis. Sa malinis na tubig siya galing. Kasi malilinis yung shells niya. Yung iba kasi maitim. Ito, hindi. Lasan natin, guys. Suga-suga as well. Ayan, so alisin natin yung mga pot chine. May mga ano pala, oh. Alisin natin yung kwet. May mga siya. Susok. Para isang ano mo lang, isang sip-sip mo na lang siya mamaya. Kaunti lang pala yan. May bato pa. May bato pang kasama. Lamang siyang din. Kapag na ano kasi yung prep nun guys, madaling sipsipin yung suso. Very slight. Tapos, mag-ano tayo ng luya at bawang. Sibuyas. Ganon. Luya. Magastos sa luya. Kasi, laging fish ang ulam. Luya. Gigisa lang natin to. Parang yan. Kita niyo pala eh. Hindi kayo nagsasabi eh. Kita niyo naman pala eh. Hindi kayo nagsasabi eh. Kayo guys, paano nyo niluluto ito? O kasi igigisa ko lang ito. Para masarap. Igisa-gisa mo lang siya sa kamatis. Diba? Pasensya niyo ng ating background. May nagpupok-pok. Sabayan natin siya. Ayan. So, ayan, marami pang kanin, guys. So, yung ulam na yung ating lulutuin. Ulam.
natin ng kamatis. Lagay ng kamatis. Kamatis. Ayan siya. Pati kamatis, cute. Cute, cute. Cute, cute, cute. Dami. Tama na yun. So, okay. Start tayo magluto, guys. Magluto na tayo.
Sarado mo lang. It's open! Luto na siya, guys. Bukang-buka na siya. Ito na siya, guys. Luto na. Cook done. Thanks for watching.